Ano, parang-parang. Ha? Parang-parang daw Kuya Noni. Parang ang mata? Hi mga kagots, mga kalingap. Ano na tayo ngayon? Sunog-sunog. Kasi sobrang init ngayon guys. Kahit saan tayo magpunta. Sobrang init. Shout out po, shout out. Shout out. Kuya Noni, oh. Kuya Noni, shout out. Shout out. Kasama ko ngayon din si Dina. Si Dina, yan. Si Dina, pasalubong. Si Dina, taga-bit-bit ay. Hindi na yung susi, baka mawala ang hindi na makauwi. Buti naman, nandito si Kuya Marlon. Nauna si Kuya Marlon. Nagsibak akong gatong. Saan si nanay? Naglabas. Ay, nutusan mo. Yan, shout out po sa lahat ng viewers, sa mga bagong subscribers, yan, sa mga nag-subscribe pa sa aking channel, with vlog, ang inyong lingkod. Ayun si Kuya Noni kasama ako, andyan sa likuran. At syempre shout out kay Kuya Bay, sa lahat ng kanina partners. Usually guys, dito sa mga hindi nag-speak ng art. So wait, no, shout out. Yung Bina, kaya pa? Hindi talaga mabitawan ni Bina yung yung pagkain, no? Safety yun. Hala, sige. Ayusin mo, mga simplang ka. Ha? Kakinding-kinding pa yun si Bina maglakad ko yan nung hiong. Nananaba. Ano, kaya Nick? Nananaba. Uy, nananaba ka daw, Bina. Oo. Tuntukin ko sa ganun eh. Nananaba ko yan, Noni, no? Sabi mo naman kay Noni, mag-diet ka naman, Bina. Para pagbalik mo dito, payat ka na. Ito yung nabili ko, yung pati. Nagbili ka? Bili ka ng talako. Ganda. Papansibak na ako. Ano pa ang binili mo sa Nakayero. Yero. Nagbayad. Nagbayad na ako. Yan ni may tubig ka sa Mabusok sa pa. Yung Ay, doon sa likod. Meron doon. Okay, so na yung yero natin dyan, ha? Oo. Asan yung manis? Pagbalit natin yung kami. Sunod tayo, Bina, para malinis. Susunugin. Kumpleto na yung yero mo. Nakumpleto ko na. Ba't yan lang ang naika dito? Saan yung iba? Ano? Kahit di na anuhan, kahit di na sa anuhan, yung angkob. Dito sa kabila, asan ang yero dyan? Ay, wala na tayong kakahoy. Wala tayong ikakahoy. Di yung mga ibang kahoy dyan. Yung mga anayan, maanay. Gabok. Maanay. Bali ito na lang ang pinaka-yero mo. Po. Ayan na Dito siya. na lang ako magagatong. Anong gagatong? Mga ganito. Magluto? Oo. Bakit? Dito, di natin anuin to. Dapat dito tayo para hindi tayo mahirapang magluto. Pwede din. Para maayos, wag dyan. Dito na. Dito na, mabili pa ng isa. Papalitan ko ang bubong nito. Bakit isa lang ang binili mong yero? Isa lang muna. Oo. Wala na kasing kahoy, Terit. Maanay na yan, tinanggal kong yan. Ito, babaguhan lang ng Oo, anuan mo na lang ng yero yan. yero. Yan, tapos ito, Kaya lang. subiran mo na lang yan ng kuan. Kasi okay pa naman ito eh. Matibay pa oh. Ibay pa. Matibay pa. Yung baba na lang. Yun na lang ang platadahan mo para Gagawin. matabunan ng kuan. Ng, Gusto ko doon nalugod sa malapit sa may pinto. Saan? Dito. Magawa. Hindi, dito tayo. Dito. Diyan na tayo? Dito gusto ng mga viewers Dito natin. na lang. Kaya ayusin ito lahat. Dito tayo magluluto, dito tayo kakain, lahat dito tayo. Dito. Kaya dito Oo. gusto ng aking mga dito. Kaya nga, yung kay yung sa ilalim, Papapuyang ko. lagyan mo na ng kuan, baka masulutan ng masulutan ng ahas. Yan. Ha? Ay, gusto ko nga sunugin yan. Sunugin mo? Babalik ko yung lupang yun. Oo nga, ibalik mo nga.
Yun talaga ang dapat dyan. Kasi Kaya lang kapag ay- ganyan, Kaya lang ay isira na yung pala ko dito. Ninakaw yung pala ko. nasaan napunta ang pala mo? Ninakaw. Yung panggamit ko sa pagtatanim ng kanggos. Mm. Ninakaw. Eh, sino-sino lang ba naman ang nandito? Mm. Di kayo-kayo lang naman. Sino sa tingin mo Ninakaw. ang kumuha? Ay, gamit ng magsasaka yun. Ha? Ginagamit na yun ng magsasaka. Sino naman ang kumuha dito? Baka gamitin sa pagdadanaw. Ha? Baka gagamitin sa pagdadanaw. Masan yung walis mo at magsusunod kami ni Dina? Ano tayo, Dina? Maglinis tayo ng ano? Ano yun natin? Sigaan namin. Pagsiga tayo kaya may Masiga. Eh? Ha? Wala nga yan. Dali mo yan dun sa likod. Yan. Kahugasan mo yung isang pitsil. Lalagyan yan. Timpla na si Kuya Noni. Ayun, mayroon na pala. Nagkuha na pala dito si Kuya Marlon ng ano? Pangsindi. Di ba Kuya Marlon, meron ka dyan yung ano? Ano? Yung... Kalkag? Hindi. Yung pang ano sa ibabaw. Oo. Ano na yung ano mo dyan? Alin? Pili mo. Na ano? Yung nipa. Ay, wala na. Sinunog ko na yun. Luma na kasi. Ang sinunog mo na? Oo. Saan galing yung nipa na yun? Ay, ano? Yung sobra lang yun dun, oh, sa kulungan. Bakit malapit ka magsunog? Dito. Saan? Dito. Huwag dyan. Dito? Ayan, o dyan. Dito? Sige. Paano walis? Meron pa Dina ng walis. Mer, nakabayad ka na ng ano? Kuryente. Nakabayad ka na ng kuryente. Oo. So, ang dami nating mga panggatong, oh. Diyan na lang. Tabunan mo na lang to ulit at bubuhayin natin na ulit. Dito tayo magluluto. Diyan. Kalan. Naguguho naman. Hindi. Kaya nga, tabunan mo nga. Kaya mo ng mga tanong. Subiran mo na lang siya. Di ba meron kang mga extra plywood dyan? Wala na. Na extra plywood mo? Wala na yun. Oh. Yung mga tira-tira dati dun sa paggawa ng bahay. Wala na yun. Plywood o kaya yung ano, kawayan na ano, yung biak-biak. Wala na. Pin mo na lang sa ilalim, tapos tabunan mo ng ano. Para-paraan na lang. Asan si Kuya Noni? Andyan. Ha? Andyan. At timpla? Nakatayo. Hindi pa. Nakatayo. Bakit? Nandun nakatayo. Ba't parang natatagal po? Kuya Noni! Ay! Sabi ko kayo noon, may inumin. Anong sabi? Kuya Noni! Nasaan ka? Tara dito! Wala na. Ano yung juice natin kaya noon? Kuya Noni! Ha? Yung juice. May dala kaming juice na sili. Nasaan ka? Diyos. Merienda. Kuya Noni! Hugasan ko yung pitsil. Ay! Oo. May tinapay Ay, na baka chicharon. nagtimpla ng juice. Ha? One ko lang. Nakatayo dun. Ha? Papuyin natin. Papuyin natin. Nandiyan ka. Ilan ang walis mo? Na malinis tayo dito. Ilan ang pang ano mo, pang kagad mo, kuya? Naman doon, pang kagad. Wala na. Ninakaw din. Kinalakal din. Kinalakal, ninakaw. Ano? Lahat, pag-as, ninanakaw na sa inyo. Mm. Ano na tayo? Ano naka... Bantay? Wala. Pag naalis. Ha? Pag naalis. Pag naalis? Dito lang naman si Kuya Noni, ah. Akala ko nagtimpla ka doon. Nagtimpla ka ng juice. Nag-CR bag ako, ti. Nag-CR ka? Kaya Marlon, may isa ka mga words. Ay, wala. Maano lang akong pitsil. Wala na. Iisa yan.
Pitchil pa ito ni Andy Kayakap ah. Hindi siya kap. Ayan. Paano napunta dito? Vlog. Hindi siya kap. Awan. Anong yelo? May picture na kayo Marlon. Ito na. Nung pa yata itong ano. Kay Marlon meron na. Nagtitinta na ka. Ha? Kay Moni meron na. Hugasan ko na din ito. Ikaw magalit mo yung dito sa siya. YouTube. Si Marlon nakita namin si nanay. Saan? Naglilista sa kamay. Saan? Nasa labasan. Nagtataya ata yung si nanay. Tataya? Nagtataya. Ha? Ka nagtaya? Nag-waiting. Nagtataya ka kuya nuni ng waiting. Dito. Bakit naglilista si nanay sa kamay? Ko alam si nanay yung nagtataya sa waiting bagay yun. Di ko muna ibububo itong tubig pala sa ano. Ha? Di ko muna ibububo. Mapapaling yan. Bakit? Mapunta dyan ang tubig. Hindi mo na ano natin. Hindi naman siya basta iba. Sige, dito ito. Papunta doon. Dito na lang din lang. Labas mo doon. Doon tayo magsiga. Papunta dito. Ayan. Para ano. Dyan oh. Pwede din dyan magsiga. Sa may kahoy. Ha? Doon. Ayun, doon sa labas. Doon magsiga. Baka naghintay si Kanuni dun sa harapan. No, Kanuni? Naghintay ka sa amin dun sa harapan? Dito tayo. Ayusin natin dito, linisin natin. Di naman siya basa, Kuya Marlon, bakit tayo magsiga? Gawaan mo na rin si Kanuni dito ng upuan. Tapos itong gitna, Kuya Marlon, yun ang gawin nating lamesa. May lamesa baga dun? Saan? Kwadrado. Yung, Ilipat dito. o yung plastic. Paano tayo dito, ano dito mainit, oh. Dyan? Oh, ito, ano ito, cover mo dyan. Ha? Kaya nga, binigyan ko si Kanuni ng 2,000 kasi puros isarado yan dyan, eh. Wala nang ang kahoy. Umulan, maaanggian tayo. Wala nang kahoy. Ay, magputol ka na lang dyan, oh. Putya, nagagalitan nga ako. Eh, Naputol ko. kaya nga, kailangan mo naman. Ay, Para pang ano, para yan lang yung materialis na naipon ko. Ano Kuya Noni? Kasi pag hindi to kususiran, pag ano to, mapapasok tayo ng upuan. Ulan. Mapapasok tayo ng ulan. Marami ka naman atang kahoy dyan. Wala. Kay Marlon ako. Maana yan. Ha? Maanay. Anong maanay? Itong mga ito? Oo. Binubukbuk nga agad yung kahoy kong kinana. Binubukbuk nga agad oh. Binubukbuk agad. Ilang kahoy lang naman ang kailangan dito. 3 lang. Pang brace lang ata. 1, 2. 3 lang. Ha? Kunti lang. Ito lang kailangan mo dito. Nakakagalitan nga ako dyan oh, sa kahoyan. Mga tanim yan ay. Saan ka ba kumuha ng kahoy? Yan nga, nakapagnakaw pa ako dyan oh. Saan? Dyan. Nasabi ko kay Marlon. Ha? Nasabi ko. Pwede ka naman magpaalam kahit kung hirap ka mo, matapos lang yung project natin. Ay, hindi. Nagagalitan ako. Baka ako ay magalitan na. Di ko nga alam na tanim yan. Ang palay tanim. Di ko po alam na tanim. Ito? Ito, di ba ito pwede Kuya Marlon din mo ilagay? Saan? Ito? Para matapos lang natin ito. Ito. Saan ilalagay? Dito ko ganyan. Hindi man pwede. Nakahaligi yan dyan. Nakaligi. Oo. Pwede ka mo na lang haligi ng kawayan. Ayun, may kawayan. Nakahaligi. Masusunog yung hagdan. Uy! Dasig mo. Nagurog ang hagdan. Nagulat si Bina. Ay, naku, Bina. Nakangipit pa si Bina. Tama na. Dyan na lang tayo. Di na naabutin. Ha? Di na naabutin. Oh, sige na. Mainom na tayo.
Eh, ito bagong luto yung inano namin ni Dina, oh. Ang sarap ba ganito, oh. Wala, ano ni tagay? Lakagay mo na yan, oh. Bulonsina. Mm. Mm. Ayun kayo man lang. Yan, oh. Yan mga anong yan, oo. Yan mga nakabalaho dyan. Baka maano ka. Yan, yung natatapakan mo, lagay mo na yan. Yung mga daon-daon lang. Okay. Ito, oh. Okay kaya mali kasi pang ano niyo sa lutuan. Ay, wag na yan. Pang ano niyo ba? Basura lang. Doon, gagamitin mo. Di na. Kaya nga. Basura. Luto. Basura lang yan. Ha? Basura lang yan. Mm. Basura lang yan. Kaya ako siningan, sinunog. Wala ka na ngayon? Uy, ano na yan ah? Panggatong na yan ah. Di. Sunugin na yan. Huwag yan, at panggatong. May gatong na ako dun. May mga pako pati. Panggatong yan yung Marlon. Ang ano, na daon-daon ang sunugin natin. Di na. Naanay ay. Ha? Maanay. Ba't? Marami kayong panggatong? Nagsibak na ako. Yan ang maganda ipanggatong kasi maano yan eh. Maanay. Maapoy. Maanay yung mga hayop. Ah, tinira na ng anay. Oo. Pinaka na ng anay. Itlak na kayo muna. Itlak na. Kaya na sobrang init. Yan, bigla naman dumilid. Nasaan na yung kasama mo daw? Sabi ko kung Oo. Kay Mario, bakit? sabi kung pinadaan ka ako na i-vlog pa yung naghahalabas. Maganda. Kahit may anak na, maganda pa rin. Okay. Inom na, Tina. Inom na. Inom na. Ayun. Taga saan Kuya Marlon? Taga dyan lang. Parang love team sila. Ha? Parang love team, pwede. Pogi din yung lalaki. Talaga? Oo. O sige, punta natin. Pwedeng love team silang Huwag kang dalawa. umalis dito. Ayusin, tapusin mo na itong kubo, ha? Gawaan mo na doon ng upuan para pagbalik natin dito na ako magluto. Dito na magluto. Tapos yan, yung lamesa, ilagay mo na sa gitna. Aalisin ko muna ito, nyog. Oh, sige na. Papat, Tapos na, kasi pap- hapon na ngayon eh. papatumbahin ko muna. Papatumbahin ko na dun. Ito kaya Noni, linisin na ito kaya Noni, ano? Para ano na Ito, popotolin ko na to dito eh. Kasi nakatukod lang yan. Popotolin. Dito kaya Marlon, upuan dito, upuan din dyan. Isang dalawang session, sobrang tanis mo. Yun ang ano natin. Tapos yung bunot, ipambalik mo na dito yung bunot. Para maglawak-lawak. Tambakan mo na yan dyan para mapatag. Lalagyan ko na yan ng lupa. Madali, Noni, bukas umaga kuya Noni. madali lang ito, papatamblingin ko na yan. Mga kuan, Ito, dahon, tatanggalin ko na ito. sunugin na ano, kuya Noni. Para malawak na ang space pag natanggal ito. Lagi, yun na. Yan ha. Kahit wala na yung bubong. At wala na akong kahoy, kulang na eh. Ayun, kawin mo, tanggalin mo yan, oh. Hindi yan, nakabrace yan dyan. Ano ka, Bres, yan? Yan ang ano talaga yan dyan. Ay, kuya Marlon, oh. Ano? Alin? Putulin mo yan, oh. Ay di yan, matinik yan. Ah? Matinik yung kahoy na yan. Ano ba pangalan yung kahoy na yan? Awang ko niyan, di ko alam ang tawag dyan. Pero matinik talaga Matinik talaga siya. siya. Mm. Yan, Para pagbalik natin tatabunan ko na yan ng lupa. lamesa na dyan para dito na magluto ko din. Oo, yung lamesa dun nalalagay ko na dito. Yung plastic. Tapos yung ano doon, at papalan mo na lang kung anong pwede Di. itapan mo dyan. Tatanggalin ko na yan para maganda ang view dito. Dito na lang tayo maluto. Saan? Sa loob dito. Sa loob? Dito oh, dito sa tabi dito. Ay, dyan ka na lang maglagay ng luto-lutuan? Dito na lang. O siya, sige. Sige, pwede na kung ano yung nasa isip ko, sundin mo na lang. Para maalis Nandito. lahat, maaliwalas. Malaki baga itong kubo ngayon.
Kasi nung una, hanggang dito lang eh. Tinaas ko siya ay, tinaas ko. Mas malaki nga ngayon eh, kasi dinagdagan mo ng haba. Tinaas ko. Malaki. Dinagdagan mo ng Malaki. haba. Yan, di natuloy damo, mo. Di natuloy dahon ang sinunog mo, kundi yung mga anay-anay dyan na kahoy. Siya na ito para malinis ang daanan. Siya, sige na. Di ako pwede sa auto kasi kagagaling ko lang sa asma, Kuya Mylon. Ay, oo. Kaya gusto kong mag-ano dyan, di ako pwede. Kung, Nagagamot pa ako ngayon ay. kung umaga ka nagdating, pinuntahan natin yun, maglalagas. Sige na, pagbalik namin dito ni Pina, maaga na kami. Oo. Sobrang init kasi kanina. Maga? Gamot pa ako. Maga? Oo. Magmaga ka, vlog natin. Sige. Bayag pati. Yan ni, okay ka lang? Ang ikinabubuhay ay paglalagas lang. Anong dalaga? Pag ano lang ng ano, Kilala mo yung pupunta na, Kuya Noni, sinasabi ni marking, Marlon? marking ilan? Ha? Hindi ko po kilala eh. Ah, di mo kilala? Di niya nakita pa ay. Ng nyug. Ha? Nag-aani ng nyug. Nag-aani ng nyug. Oo. Apogay. Oh, di naglinis-linis. Kaya nga. Galing akong dait kanina ay nagbili akong parakul at pangit pag walang parakul. Di makapagsibak. Di naman kaya ng itak lang. Ayun, ano? Oh, Yung utak mo dati. oh. Maganda nga yung nabili mo eh. Oh. Doon ka na din nagbayad ng kuryente. Ay, dyan pa. Nakahabol ako, palabit. Oo. Dyan pa po. Ay. Yung galyang natin, Kuya Marlon. Ay, hinahantay na ni Ate Helen. Ha? Bukas makuha ako. Alam naman na dun sa ano. Naging. Oo. Oo. Gagamasan ko dito. Binilin dito. Gagamasan ko dito. Nakulong na ako. Ha? Nakulong na ako. Saan? Dito. Tanggalin mo na ang damo-damo dyan. Oo nga. Kaya nahulog ako. Ano? Kuha ka naman sa ano mo, palakol mo. Ang palakol mo ay. Buti nga may sponsor tayo eh. Ha? Buti may sponsor tayo. Salamat sa nag-sponsor ng palakol. Salamat ka sa Rextin. Kahit sin, Oo. pasalamat. So yun yung parating nagsusuporta sa mga vlog ko. Malaking tulong, Rextin. Malaking tulong, no? Nakabili tuloy. Salamat ka sa kanila. Kabili tuloy ako ng palakol. Kay ano, kay Ma'am, lalo na kay Ma'am Sisaline. Si Ma'am Cisaline, Oo. hindi ko pa na. Papabaya. Punta ka dito, Ma'am Cisaline. Ma'am Sisaline, shout out. Punta daw si kayo. Karating ka ng, Maganda itong puso. Andahan mo. karating ka ng Camarines Norte. Upuan pa pinunit sa kabila. Ikabi ko na. Bakit hindi pa usok eh? Gamit pa kasi ako. Gamit lang ako eh. Papalapitin ko lang yan. Di grabe ang gamutan ni Ate Helen. Ha?
May tuturo ako dong gamot kay Ate Helen. Ha? May tuturo akong gamot. Panlaga. Saan? Yun ano, kalawag. Aman. Meron ako dyan oh. Luyan dilaw. Luyang dilaw? Oo, gamot yun. Kung pwede sa kanya yung luyang dilaw, Gamot yun. dapat dinala mo doon sa kanya sa dait. Oo. Nasaan ka na baga? Wala ka na dun? Ha? Lipat ka na? Sinong nag-aalaga kay Ate Helen? Ah. Napunta ka pa doon? Ate, Ha? napunta ka pa doon? Una, kasi pero hindi mo na ngayon kasi kalilipat ko na napagod ako. Pagod ka? May paputok pa tayo. Bagong taon na. Si Ma'am Cisaline. Shout out. Nagkaroon ako ng parakul. Pangsibak ng gatong. Nagkaroon ako ng palakul. Naglaba ka, Kuya Noni? Ha? Naglaba ka? Oh, Kuya Noni, oh. Bawal sa akin, usok. Ikaw magdala dun sa ano. Yan, ano mo? Ito mo. Ano, usok, Kuya Noni? Hirapan ako nila. Lapit, ano na, linis-linis na, ano. Sunod naman dito sa kabila. Gawin. Bukas na, Kuya Noni, ano. Para malinis na lahat. Yeah. Ang short mo kaya Marlon. Kaninong damit yan? Kaninong shirt Tawal yan? mo. Punit na yan. Ha? Napunit na yan. Kaninong shirt yan? Sa'yo? Oo, napunit na yan. Ah. Sige, dapat yun. Tapos ka na dun sa ano mo? Saan? Dun sa yung ano? Palayan? Oo. Tapos na. Ano yun? Arawan yun? Oo. Oh. Diyan natin lagay, oh. Ang mga pod. Ha? Diyan natin lagay ang pod. Oh, kaya nga. Sunod na lang pagka ano, may lamesa na dyan. Oo. Para dito na lang kami ni Dina ng luto. Sunod na ano, punta dito. Dito na kami magluto ha. Kasi mo na lang bukas kaya mayo. Oo. Matamis yung misti. Ha? Sinabi yung dalawang misti. Matamis. Matamis? Isang misti lang. Mag-ikuntot ka. Matamis ito sa iyo. Ay, sinunin ko yun. Sinunin. Nagano ka ng sinapay, sinunin? Sarap yata ito. Ito. Wow. Isa na lang. Wow. Misti niya. Magain na ako. Hmm. Oo. Ano pili niya? Masarap yun eh. Sarap ito. Wow. Wow. Gusto mo din ganyan? Hmm. Mas maano ko pa ito kaysa saan. Saka yung pandesal baga. Yung cheese pandesal. Ang kinakarain dito. Ah, iyo. Alam ko. Yun ang bibili mo. Oh, Ay, ito totoo. Nag-lights na, oh. Di mamaya na yung kiss paalala mo. Isang kanta daw at yun ang gusto nang marinig ng mga ano mo. driver. Hindi ko na alam, nalimutan ko na. Hindi na rin sana yan. Turn your Limot na ako. from Di ba lang bakit Inaasa kasi ano. Bakit meron Kidding. Lalakad-lakad ako. Honey, Lalakad-lakad. my love. Nagtawa si Kanoni sa inyo. Hole. Sa kanuni ah. O sige, serious kayong dalawa. Ano na pag-usapan nyo? Pawisan? About sa buhay-buhay. Ha? Sa buhay-buhay. Ganun eh. Diyan ka naman doon. Ano ka tayo mag-join tayo dalawa? Ay, sus tayo. Bilis! Nako, to si Kanoni. Tumawa na lang na tumawa sa dala. Bilis! Tara! Hindi ko alam. Sige. Nakalakad. Sige na po, sige na. Walang upuan Alam ko kasi. pero
kailangan pa din ang pera. Kahit naglalakad ako. Hindi pa, paano ka Ang na-depress? Ang Paano? init! Ha? Paano ka na-depress? Gutom? Paano Problema na? sa pamilya? Ano, Hindi naman sa gayon. ano lang? Nawawala lang sa sarili. Ano na tayo? Opo. Bakit si Kuya? Hindi yan mabali at magaan lang ako. Ate Rick, bakit na Dita ako ngayon eh. Ate Rick, bakit Uy. na-depress si Kuya? Pawisan ka na, pawisan ka na. Bigyan mo pamunas. Si Ate Rit. Nasaan? Wala akong dala. Kalimutan ko pala magdala ng damit. Uy, kamar lang. Di pa bakasyon si Ardid. Di pa. Masa na yung sinunilod? Ewan ko ba doon? Nahiyang lumapit sa akin. Wala daw siya kaligo. Kaligo ano? Wala'y kaligo. Sino? Magigwa. Galing araw. Nahiya lumapit sa akin kasi wala kaligo. Oo. Ole, ole. Ha? Ha? ng bus? Oo nga, ole, ole. No, Kuya Nuni. Sige dyan, Kuya Nuni. Ang tamis. Ikaw ang maupo dyan, Kuya Nuni. Maano yan si Kuya Nuni eh. Masikaso yan eh. Hanggang dito yan, oh. Malawak ang upuan na yan. Bukas, ayos na ito. Ano? Bukas ano? Ayos na yan. Papatamblingin ko na yan, oh. Mabigat yan, pero kakayahin ko. Makaya yan. Matamblingin ko dun. Patambingin mo. Ano yun? Nag-ilaw ba? Ayun, nag-ilaw Hindi ko naman alam. pala. Sige, para dito na tayo mag-ano. Mas maganda nga dito kaya naman eh. Ano, kaya naman eh. Dito na tayo magluto-lutuan. Mabili pa akong pala. Pala. Huwag ka nang bili ng bili na. Nakawin lang din naman. Baka mamaya yung Iwan ko naman dun. palakol mo. Uy, Iiwan huwag ko dun. ipagmayabang sa kapitbahay. Palakol mo, mawawala yan. Huwag sa'yo. Kaya ano, Bakit naman dito? mawawala yung ganun mo. Bukid kasi ito, ano? Dapat sinisafety niyo sa loob ng bahay. Ang sarap ng iced tea. No, kaya ano ni, huwag niyang i-ano yung palakol niya kaya mawawala yung kaya ano ni. Ay, di kiki! Kiki nga. Kahulog, sorry po. Na natumba. Picnic na kami dito, picnic. Ay, tubig ba natumba? Di ba? Picnic. Ang peta. Hindi pa tapos yung kumbo pero nag-picnic na kami. Tabo ka. Ha? Ano kinuni? Uy, masarap yan. Kuya Nuni, pag ganyan magsiga tayo dyan, dapat pala mag-ihaw tayo. Sige, yun na lang dali namin ni Bina. Ano, Bina? Basta ayusin nyo na to, Kuya Marlon. At gusto ko na dito dito tayo Dito ka niyang magtira, oh. May bahay ka na. Uy! May bahay ka na. Ako pwede dito, Kuya Nuni. Ay, Kuya Marlon, kasi alam mo naman, nag-online ako. Bili mo yung lote dun, oh. Malapit sa ano, Bili ha? mo yung lote. Mataya tayong luto. Anong number? Para pag manalo ako, bibilin ko. Sige na. Luto? Oo. Wala. Mahirap sa luto. Yung dalawang numero sa waiting ay mahirap tamaan. Yung sa waiting? Oo. Magbalik ka bukas, bablog natin yun. Sige. Sure ka ba dyan, Kuya Nuni? Kuya Marlon yan. Ay, Kuya Marlon pala. Kinakabahan ako sa'yo, ay. Sure yun. Sure na yun. Yung pinuntahan natin, okay na sa ano? Gabi na nga, si nanay, wala pa. Ang pamagat ng ano mo ay mag-asawa sa nyugan. Yung isang kinabubuhay, mag-ipon ng nyug. Yung asawa nag-iipon. Ang asawa? Ilang taon na, Kuya Marlon? Bata pa. Bata pa? Bata pa. Mga ilang taon niya? Basta, maganda. Ilan ba? O sige, bukas. Punta tayo, ha? Saan ang bahay nun? Doon, Kala Henry. Ilan? Sa may doon sa may papuntang laban. Marlon, na ano natin, maapoy yan. Mag-ano dito, oh. Alam mo yun, Kuya Nani? Alam mo yun? Kuya Nani? Alam mo yun? Hindi. Masarap pala ito. Ako ang bumili dun, eh. Ha? Mahangang pati, masarap baga. Masarap na. Ako magsuka. Kaulam baga dito. Kasi Kaulam nga, nagmamadali na kami ni Bina. Sabi Bina, magbili ka nga kung anong makukup natin doon. Ako nabili yan. Oo. Bina ang nagbili. Hindi niya. Hindi na ako bumaba sa ano.
Hintay na lang ako. Kung nasa may palengke mo, ano laba? Pagpalingke. Sa palengke ba? Ano pangalan nito, Bina? Macaroni, chicharon, makmak. Nakita ko yung admirer mo kanina. Sino? Sino? Taga dyan. Yung admirer ko. Ano? May admirer ako Mm. dito? Ang pangalan ay ano? Di ko alam yun ah. Ano ba ang pangalan? Sino nga? Si Puto. Ayaw Asawa ko na yan, yata yun. Si Gano ni sabi, may asawa niya yata yun. Oh. Ano niya? Nagagatan si Ate Rit. Pag may asawa na, manahimik na. Admirer. No, Gano ni ano? No, Gano ni ano? Tama si Gano ni, ano pa agad? Admirer. Di ba nung ina? Sabihin mo Asawa niya. nata yun. Sabihin mo niya. Sabihin mo niya may admirer ka doon. Sabi. Naghahanga kay Ate Rit. Hanga sa iyo. Sa akin lang, wala kay Bina. Kay Ay, Bina din. kay Ate Rit lang. Ah, May talingan niya yung dito. ha? Alam pati yung palatandaan ng taling. Pag may asawa, di na pwede. Mag-behave. Oo. Sila makit niya nuni, oh. Ha? Hindi, may asawa na yun. May asawa. May asawa. Ulam mo ka ng tanghali ka man. Ha? Masarap, karne. Ulam. Ulam? Ano ulam niya kanina? Ang ulam namin kanina ay ano, tuyo. Oh. Nagbili akong tuyo. Sa dahil. Bawal sa iyo Ba't di mo tuyo, ah. pinasama ni ano? Hindi na. Nagaling. Kamadun. Ang galing. Tinabaho ko sa danaw, nagaling. Nawala yung... Kamadun. Ba't di mo pinasama si Peno? Pinapawisan. Ha? Ayaw mo niyang sumama. Di ba niya naggagala? Ano gano'n niya? Natamad yan si gano'n niya ay. Gusto yun ni Peno ni ano, mag-drive ano ka man. Mag-drive. Na-drive na nga auto. Gano'n si gano'n niya. Hindi ako pag nasa Kapalungga. Pagpunta kami sa Kapalungga, siya ang karelibo ni Kuya Mario mag-dive. Asan si Mario? Hindi ko pa nakita yun. Sama mo bukas pag vlog natin dun. Tingnan ko. Kasama mo? Ano yun siya? Busy yun kasi minsan. Anong, saan siya nag-vlog dati? May scouter yun. Marami yung ini-scout. Dami yun? Marami. Ini-scout? Ano hanap mo? Ayun, baso. Yun ano, yung kakilala ko, may gusto siyang ipa-vlog. Kaya lang, gusto niya mangingi ng pera. pag Tingnan ko muna. Kung magustuhan ko din ang ipapablog niya sa akin. Oo. Tatlo daw. Yung isa daw, iniwan ng asawa tapos nagaganyan-ganyan. Nagaganyan-ganyan. Hirap Iniwan yun. ng asawa. Ha? Hirap yung pagsira ulo. Baka man taga yun. Oo nga, ano kaya ni ano? Yun ang mahirap dun kasi pag sira ulo, wala kang habol. Ay, di dun. Ate Rowena din. Ate Rowena din. Parang Ate Rowena style? Kasi Ate Rowena, wala din silang habol dun kasi abnormal yun. Abnormal. Di ba nabol kami ng Ang batas kuya? ng mga vlogger, ang abnormal, hindi yung binablog. Oo nga, Yun tama. yan. Batas yun ng vlogger. Abnormal? Pag abnormal lang i-vlog mo, hindi yan pwedeng vlog. Hindi, pwede at Pero abnormal. mabuti nga yun, pwede na. Pero yung ano kasi, parang inborn yun sila. Ha? Parang gayon talagang isip nun. Yun lang ang abot ng isip nun. Inborn. Takot naman sa akin kanina. Oo, kasi pag inaabot ka na, wala kang Uy, laban. nalaglag. Saan to? Naalala ko yun sa kapalang. Paano to? Ay, kunin mo na clip Kuya Marlon. Ibalik mo. Walang mahirap sa mga vlogger pag nanghabol ang binablog. Tumakbo ka na. Parang may napanood na akong pinapanood mo sa akin. May balisong siya katakot. May balisong? Sabi dito May magdilim na. balisong? Gubat kasi. May balisong? Ha? May balisong pala. Bilis magdilim. Ako naman, mayroon ako dito. Ay, nawala yung lusong ko. Wala. Lusong. Balisong. Huwag mo na isugnod na. Kay ipang kuha natin Ano sa ulan mo ngayon pagluto. kay Marlon gabi? Tuyo din? Ha? Tuyo? Mabili? Huwag mo na isugnod. Tibay si nanay. Panggatong bagayan. Yung masarap ipanggatong ay. Uy, ate Rito, okay lang. Kaya mo sa kanya na. Dali, kaon. Ay! Turis, kuko niya.
Ano kasi? Inano mo ko Ano kayang masarap ulam? Inano lang yan. Hindi. Ayun, oh. Anong masarap ulam? Pritong karne? Yan. Ha? Ay, masarap yun. Pritong karne? Oo. Yan. Ba't ka pa? Dali, dito. Ay, ako nahulog na. Ming! Ming, ah! Tutawag ka din na. Nasabos ako pala yan. Ay, nag-aaway si Mimi. Tatanggalin ko na yung Ate Rit para magaganda naman dito. Ang bahala ka. At Basta ganun. pangit ang view ay. Para pagpunta namin dito, ayos na. Gigibayin ko na yan. At dito tayo maluto. Malingki muna kami ni Bina bago kami pumunta dito. At ayusin ko na yan. Bukas. Tapos tatabunan ko yan ang lupa. Tatabunan ko na yan. ang lupa. Nanditirahan niya ng ahas, kaya dapat yan maalis. Oo nga. Yun nga din yung sabi nung hindi po pwedeng ito lang baka matirhan baga ng Kasi pwede yung sumuot sa mga, kuya? Nasuot yun dyan ay. Oo. Sulok-sulok, pwede yan. Susunugin ko na to. Siya, sige. Dito mo na lang muna ilagay sa gitna. Dito na. Eh, dyan ka magsunog. Susunugin mo yun. Sayang naman yung panggatong. Di. Susunog na yan. Ha? Susunog na yan. Kaya nga, di ba pwede yung panggatong? Ito? Oo. Di na Maganda to. nga yung panggatong eh. Mausok Sabi to. mo. Mausok tong gatong. Di pangit ito. Ay, pangit ba? Di katulad ng kahoy. Ay, hindi ko alam. Maganda ang kahoy. Ay. Ay. Maraming Marlon, ang ulam niyo pritong. ito yung dahon. Ha? Karne. Wala pa nga. Di pa nakakabili. Bili na. Para may ulam kayo. Ha? Bili na, para may ulam kayo. Sal. Pag meron, Ang sarang tulong. wala na yatang tinda sa labasan. Miming, natin yung isa. Tuloy? Miming. Gusto din nila yung binili mo din Nasa yung isang kilo. Gusto din nila. Hala, bakit naalsa yan? Gayan talaga yan. Ha? Gayan talaga yan. Look, Tutok. mamaya pag nilagyan mo ng upuan niyan, diretso si Kuya Noni doon sa Tutukodan ko dyan, oh. Isa. Doon, oh. Kuya Noni. Pag upo mo, diretso ka doon sa sapa. Di ba't kailan lang nang ako'y iwanan mo. Mahilig pa naman ako sumandal dyan, Kuya Marlon. Saan? Ayusin mo yan. Mamaya doon ako, Ay, natanggal simplang ako naman doon. Bisaklat doon. Tatanggal talaga yan. Kaya pala sabi ko, lumilindol ba? Parang umuuga ang bahay. Yan na yata yun. Nauga na. Nauga. Susunugin ko na yan. Ano si Ate Helen na ate ng operahan ang nasa ano na? Butas na ang bituka niya? Yung mahirap yun. Dapat Paano hindi siya yun? nagpayag nun. Saan siya na, Saan siya na dumi? Sana sa ano na lamang, may gamot baga na tinutunaw lang yung pinaka Sa bituka. Di na nga gamit kaya. niya. Di na nga kaya. Nag-acute. Malala na, isang Nag-acute. taon na. Malaki na yung Hirap. Pwede itong juice. Iniiraid. Saan mo kinuha yan? Diyan. Tanim ko. May tanim ka nito? Yan, oh. Ayan, laman, oh. Yan. Anong bango? Turmeric. Gamot saan? Gamot sa, sa mga gayong nagka-cancer. Sa mga nagka-cancer. Oo. So, mag-iinom dapat nito. Di, dalan mo ko. Ay, dalan mo ko. Bigyan mo ko. Dadalan ko si Mamilin. Oo. Ganito. Sige na. Ganito. Lalagain daw yan? Gamot din niya sa high blood. High blood. Hindi na, high blood ka ba? Oo. Wala pa yan, di pa yan. Bata ka pa. Ay, yung ano? Yung bigla na lamang nahihilo, nangihina. Kasi ang ano ko, ang blood pressure ko pag Pero ni nagpapalipin ko. pag yung sabi mo kanina na inanuan din sa bituka, pag pala din sa babae, ganun pala talaga yung Kasi yun, hindi nalilinis yung womb nila. Panganganak. Ayan, oh. Nalaman pati siya, oh. Saka sila, Nalaman siya na ganyan, oh. sobrang eradicate na ginagamit ng kanilang mga asawa. Oh. kaya Sa ganun. sobrang paggamit. Hmm? Oo. Yeah. Hindi na nalabas yung nagiging Hindi.
pag di na nga lugod nagagamit, nagkakaroon ng side effect. Ano ba talaga sa inyong dalawa? Baka pa Ayun. tama. At Ngayon, all of the above. ganun yun, te. Kasi hindi, pag di nalabas ang ano, may effective din yun. Eh, ano, lagay mo muna. Hindi Siyempre, na, mag-asawa ka na. may effective yun. 28 pa lang. Kahit na, o di ba ano kaya ano ni Ay, ano? gano'n nila tayo. Pag wala kang ano, asawa at di ka nalabas ang cell, di Ako pangit. 41 na ako. 41. 41 na si Edad na natin. Ay, si Kamarlon, 40 din ito Kamarlon. 46. Magkaano yan sila? Same lang ng halos month lang yan sila. Oh. Kaya mo muna ito. Wala ka lang yan? Oo, madami ako nito Kaya sa tingnan mo ipabit-bit. madami ako nito sa dait. Ay, sa dait? Mm. Akala ko dyan lang tanim. May tanim ako diyan, kaya lang ko konti ang dito, doon sa dait meron pa ako niyan. Ah, madami. Mm. Pwede ba hingin ko yung plastic nito? Kung hingin ko, dali mo na. Di ko Pagka... kunin. Oh, ayan, sige na. Mm. Diba? Oh, nahulog. Ang kutsara. Ay, si Sandok yan kanuni. Lagot ka, Bina. Oh, ayan. Kaya, oh, hanggat bata-bata ka pa, mag-isip-isip ka na. Ano kaya Marlon, ano? Pangit kasi pag walang asawa. Ay, kaya ako kahit hindi na manganganak, maasawa ko. At nang nawawas out. Nachichinsol. Kung tingnan mo sa makina, pag yun ng chinsol, Ay, ano? oh, sira. Oh, ganun yun. Ah, may tama. Ganun yun. Oh, di ba? Okay, ano ikaw naman. Ano naman masasabi mo? Ay, Kaya ikaw din na mag-asawa ka. Pag hindi nalilinis ang ang ari ng babae, talagang nadumi yun, yung pinaka niya, matris Hindi niya. nililinis yung pananganganak. Hindi yun, yung pag nabubuo ng dugo, hindi nakakalabas. Yung paunti ng ipon sa loob, yun ang nabubuo, nabuo ng sa loob, nagkakamayuma na. Mm. Ay, yun. Yun, Yun yun. pala yun. Napag-aralan nyo yun. Tinanong. Kaya nga nawawas out. Halimbawa, nag-abnormal ang menstrual period, yung Oh. nabubuuan din ng dugo na nabuo, nagiging sa loob, yun Siya yun. sa matris. Mm. Kaya si Ate Rich mag-aasawa pa to. Tawanan ka lang natin. Kaya ang babae, pag hindi nagpalinis, Mahanap halimbawa, ito ng madumi, foreigner. Tapos na, tapos Ang na. Maghahanap ito ng foreigner. Ay, ayoko. masama ang Pangit ang matris. foreigner. Malaki. Pangit ang foreigner kasi mamamatay tao. Mamamatay tao. Foreigner. Nakakatakot. Eh di, si Dina, Amerikano lang Dina. Amerikano, kaya mo? Sabi ni Dina. Amerikano. Yun talaga pag ano. Tawanan ng kanig kanuni. Amerikano. Negro. Ha? Negro. Negro? Kaya mo? Malaga. Alin, basta mabait, ano. Mabait. Yung maunawain. Wala naman yan sa physical, di ba? Maintindihin. Basta mabait. mapagmahal. Oh, basta mabait. Para lahat Deserving. ng nandun na. Masunurin. Masunurin. O masunod. Ay, maglaba ka. Masipag. Opo, mama. Ay, maglinis ka. Maluto ka. Opo, mama. Ganon. Namumuro. Kakanta yun, ah. Namumuro. Tapos pag mainis na sa panang utos mo, ayun, balusin ka na lang. Napagod na ako. Kuha na ng, ng kahoy. Balusin na. O siya, matuloy na kami. Matalino po na itong dalawang Madilim to. na. Ate Rich, matalino ka. Buti na dito ka, Kuya Marlon. Oo. At napag-usapan natin yung mga dapat gawin dito sa kubo. Ano? Oo. Sa magura na kami, ano? Ay, pag nalagyan ko ng lupa, lalagay ko na dyan yung O lamisang sige, para kwadrado. pagdating namin ni Bina, okay. Okay sa all right? Ganun matuloy na kami at gabi na. Kaya Doon pa din kina Ate Helen. Sabi mo, maglipat ka ng tahanan. Ibigay mo na yung ano, Lipat na ako ng tahanan. yung lagayan. Ay, nga pala kayo yung lagayan nito. Saan mo nilagay? Yung tinabi mo na? Baka nasa kalyepogi na yan si Ate Rit. Ha? Kalyepogi ka rin nakatira. Anong kalyupugi? May kalyepogi dyan ay. Dito ka na matulog kay Kuya Nuni. Iiwan na kita dito. Kumakain pa rin na tinapay. O yan na si nanay. Mauwi na po, nay. Ikaw, saan galing? Ha? Saan galing? Ay, grabe. Bigyan mo ko nito saging, nay. Ay, thank you, nay. O, may dala kami dun pagkain, nay. Nag-snack kami.
ng aking camera. Sus, nalabuan na nga. O siya, tara na, matuloy na kami, Nay. Thank you sa saging. Sweet talaga ni nanay sa akin, oh. Ang sweet ni nanay sa akin, oh. Binigyan ako saging. Kaya nani, matuloy na kami. Yan muli, shoutout sa Rich Team. Sa lahat po na nag-subscribe sa aking munting channel, sa mga baguang subscribers, syempre sa madatian. Ma'am Sisaline, kay Tita Rose from abroad, kay Ma'am Nads from abroad, kay Ma'am Emer Felix Cuevas, Hasan Sinon, Remelda Cabado, Lili Padilla, ayan, kay Lili Hubilla, kay Ma'am P. Padilla, shout out, kay Ma'am Shane, kay Ma'am Bibing, kay Ma'am Asunsinon, shout out po kay Ma'am Jean Official TV, kay Sabina Enriquez, shout out kay Ma'am Shane Canto, kay Ma'am May Campusano, ayan. Oh, Lana, dala-dala mo yung ano. Shout out po sa lahat, ha, shout out. Siyempre po kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, sa mga hindi na-skip ng ads, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out po sa inyong lahat. Bibi Aljed, Mama, love you so much, I miss you, see you soon. And shout out po sa lahat. God bless everyone. Ginabi na kami, sinadya ko lang talaga ngayon guys, kahit late kami, makausap ko lang si Kuya Marlon para magawa na yung ano, kubo. So ayan, ayos na. Nag-usap na kami. Kuya Marlon, may pako ka pa? O siya, sige. Okay. Bumili ka din ba ng pako kanina? Aray ko, tumutulo yung sipon ko. Ay, ginoo ko. Ang hirap talaga pag may ano. Asthmatic. Kuya Marlon, bunutan mo ako. Yan. Uy, ang sarap niyan pag ginalo sa ano. Sa bagong sinaing. Dahon lang? Oo. Sige na. Ilan? Ha? Tama lang na pang ano. Yung binunot ni Quinone, naubos na ay. Para sariwa lahat. Diyan mo lagay. Mabango yung sinaing namin, masarap kainin. Pagdan. Pabango lang pala yan. Sabado natin i-vlog. O siya, sige. Shout out! Punta tayo sa Talipapa. Ano na lang kita, Kuya, Marlon, kay Bina, kagagabin kami ni Bina pag uwi. Oo. May dala ka bang damit, Bina? Wala po. Wala pa. Ihatid ko pa to si Bina eh. Oo. Patulogin mo dun sa bahay mo. Hindi Para pwede. makasama ka. Hindi pwede. Ano? Hanapin ni Nanay Rupina yan. Ako naman ang malalagot. Ay, hindi man. Pag may mansyon na ako. Yun o, yun. Kuya Marlon, Yun pa na, ang dilim ano? Kuya Marlon sa'yo. Ang dilim. Sa may ilaw, Oo. sa gitna. May ilaw ba Ay, dito, kayo dito. dyan? Dyan. Paano to? Ikawit mo na, Kuya Marlon. Ha? Yan. Kita mo na? Ayun, nakita ko na. Tapos, dito din. May Oh, ilaw. yan, sige na. Wala. I-ano mo lang. Yan. I-center mo lang. Oo, yan na. Yan. Yan. Ang linaw gani. Oh. Ay, nang na. Wow, Oh, maliit. di ba? May mukha dun sa likod. Hindi pa ako napagupit pati. Uy, magpapagupit pala kayo. Ayun. Pagpunta mo na lang dito, pagka-vlog doon kay ano. Oh, isang lakra na lang tayo, ano? Oo. O siya, sige. Sabado. Maganda. Sa akin pala nakakamera. Gulat ako. Hello. Ang Ay, ano init. yun? Ang Sabado init. de Gloria. Oo. Siya, sige. Magaling ka na mag-drive, ate Richa. Ha? Magaling ka nang mag-drive. Ay, thank you so much. Oo. Magaling talaga. Sisiw na lang ano. Oo. Akala ko nga di ako marunong mag-drive ng manual kasi sanay baga ako sa matic. Sanay ka na. Ang galing nga eh, ano? Oo. Para na lang, ano? Pinipitik-pitik mo na lang. Pitik-pitik na to, kaya takapikit ito, pwede eh. Pitik-pitik na. Kuya Marlon. Hindi to siya maano, hindi magasto sa kuan. Wala akong dalang kwarta dito. May kwarta baga dyan.
barya. Magbibilang tayo ngayon, mamiso. Mamiso. Eh, pagdating mo doon, ayos pa siguro yung baga doon. Pwede kayo pwede kayo mag-ihaw. Pwede ito lang, malakas na yung malambot. Medyo. Sayang yung ginawa mong palaig. Pang Ayun. ano yun eh. Pang tawag dito. Panggatong yun. Yun ang maganda panggatong kasi dry na dry. Basura na dun eh. Ha? Puro basura na. Igilid mo na lang sana. Yung iba kailangan mga panggatong. Sarap nung ano no? Sarap nung kanin na may pandan. Mabango. Mabango. Nalinamnam. Kaya kada punta ko dyan, may pandan akong dala talaga. Ah. Nung nakaraan si Keno niya pinakuha ko. Dito na lang kami Kuya Marlon, ano? Oo. Para, ano, o mabili ka na lang dun. Oo. Tingnan mo na lang kung ano yung mabili mo dyan. Oh, bili ka ang ulam nyo. Siya, sige matuloy na kami. Sarado mo na lang ng maigit, baka bumukas. Otto na. O siya, dito, naka-child lock yan. Paano? Bina, o yun. Yun na pala, inano mo. Sige na, babay na. Abili na lang ako doon. Oh, siya, sige, matuloy na kami. Nabili daw siya. Okay. Uy, Ay, uy. nabiglang nagtigukis. Ay, wait. O yan, nabati ako ni Kuya Marlo. Bakit maksatyan mo? Nabati ako. Atras tayo, atras. Ay, ito. Kamarlon. I-truck. Bye-bye, guys! Upo na. Okay na? Oo.